It's my life. Dito kasama ko si Jeffrey. It's my life. Nakapila lang. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money. Ang hirap mamili ng isda sa Qatar. Oo. Where my change, my friend? Change. 90 real. 19? 90? Why 19? My money is 100. Bye. Why like that? Wala na ako. Oh, sige, bye. Ito isda na presyo to. 1 minute. Ito may manok dito guys, mga 18 real daw ito eh. Mataba. Bantres. Walang ligo. So, maraming tao dito. Ito ang tawag na Bunakla Katsara Market. Shout out sa inyong lahat mga kabikers. Ingat kayo sa pagbike ngayon. Lalo na ngayon, mainit ngayon, mahirap ng buhay ngayon. $90. My money is 100. Okay, sukran.